Si Amy kaya? Nakapasok na kaya yun? May pasok pa naman yun. Amy? Amy? Gising ka na? Ma? Gising na. Si Mama yun ah. Ma? Amy? Ma? O, Ruby. Nandiyan ka na pala. Oo, ate. Sobrang pagod ko. Kumusta naman kayo dito? Ayos lang. Mabuti at umuwi ka ng maaga ngayon. Oo, ate. Sumasakit kasi ulo ko. Magpahinga ka muna kaya. Nakapagluto na ako. Maya-maya kakain na tayo. Sige, ate. Magpapahinga muna ako. Yung anak mo, kanina pa nagmamaktol. Ha? Bakit naman, ate? Paano? Kanina ka pa niya hinahanap. Yung batang yun talaga. Saglit lang ako nawala. Akala mo, hindi na niya ako makikita. Alam mo naman na mahal ka nun. Eh, nasan siya ngayon, ate? Anong ginagawa niya? Nandun sa kwarto niya. Puntahan mo nga. Kanina ko pa tinatawag pero hindi pa lumalabas. Yung batang yun talaga. Gusto niya, lagi niya akong kasama. Sige, ate. Puntahan ko muna siya. Anak? Anak? Nandito na si Mama. Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab? Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin. Anak, huwag ka na magtampo. Ano bang gusto ng baby ko? Di ka na po ba aalis, Mama? Nandito lang naman ako, anak. Hindi naman umaalis si Mama. Dito ka lang po ba, Mama? Oo naman, anak. Dito lang ako sa tabi mo. Ang anak ko talaga. Nanaginip po kasi ako, Mama. Anong napanaginipan ng baby ko? Iniwan mo daw po ako. Iniwan kita? Hindi mangyayari yun, anak. Tapos, di na daw po kayo bumalik. Panaginip lang yun, anak. Hindi totoo yun. Basta, dito ka lang po, Mama, ha? Oo naman, anak. Ano bang gusto mong gawin ko? Nakasama ko lang po kayo. Masaya na ako. Ang anak ko talaga. Nandito lang naman ako. Mamaya kakain na tayo, ha? Opo, Mama. Ruby, ano masakit sa'yo?
Ayos ka lang ba? Wala ito, ate. Baka sa puyat lang. Hindi kasi ako nakatulog kagabi. Madalas mo bang nararamdaman yan? Medyo, ate. Minsan, nahihilo ko pag nasa opisina ako. Baka kailangan mo na magpatingin sa doktor. Kaya ko pa naman, ate. Sayang lang ang pera. Baka kailangan lang ng pahinga ito. Masyado ka kasing masipag, Roby. Hindi naman, ate. Sinamantala ko lang ang panahon. Puro na lang kasi trabaho ang ginagawa mo. Kailangan ko kasi makapag-ipon para sa pag-aaral ng anak ko. Magpahinga ka naman kasi, Roby. At bigyan mo ng panahon ng anak mo para makasama ka. Kaya pa naman ng katawan ko, ate. At nandyan ka naman lagi para samahan siya, di ba? Lagi ka na lang abala. Mamaya, magtampo ng anak mo sa'yo. At hindi lang yun. Gusto ko din kasi, ate, na mabigyan kita ng negosyo para may pinagkakaabalahan ka. Huwag mo na akong intindihin, Roby. Kahit anong trabaho, pwede ako. Kasama ka sa pangarap ko, ate. At masaya ako doon. Salamat, Roby. At hindi mo ako nakakalimutan sa lahat ng mga plano mo. Siyempre naman, ate. Sino pa bang magtutulungan kundi tayo lang? Oo naman, pamilya tayo. Nandito lang ako. Masaya ako, ate, kasi kasama ka namin dito. At kasama kita sa pagpapalaki sa anak ko. Nagpapasalamat ako sa'yo kasi lagi ka nandyan para sa akin. Wala yun, ate. Ako nga dapat magpasalamat sa'yo. Anak, kumusta naman yung pag-aaral mo? Ayos naman po, Mama. Sumagot ka ba sa mga tanong ng teacher? Siyempre naman po. Ang galing ko nga po eh. Talaga, anak? Siguro kung buhay pa yung papa mo, matutuwa yun. Talaga po? Asan po si Papa? Nasa langit na, anak. Pero sigurado ako, nakabantay pa rin siya sa atin ngayon. Talaga po, Mama? Oo naman, anak. At sa tingin ko, hindi niya tayo pababayaan. Mama, lagi mo akong sasamahan sa school, ah. Oo naman, anak. Pangako yan ni Mama. Hindi ka niya iiwan kahit anong mangyari. Pangako mo yan, ha? Di mo ako iiwan mag-isa. Oo, anak. Hanggang sa makatapos ka sa pag-aaral mo. Hanggang sa makamit mo yung mga pangarap mo. Nandito lang ako sa tabi mo. Hindi kita iiwan, anak. Sinabi niyo po yan, Mama. Pangako, ha? Oo, anak. Basta magtiwala ka lang kay Mama, ha? Mahal na mahal po kita, Mama. Mahal na mahal din kita, anak. Sige na, anak. Masok ka na sa kwarto mo. Sige po, Mama. Oh, Amy, gising ka na pala. Halika, kumain ka na muna. Hindi na po, tita. Anong oras na po? Nagmamadali na ako. May exam pa po kami. Bakit kasi tanghali ka na gumising? Ikaw talagang bata ka. Nag-review pa po kasi ako kagabi, tita. At kaninang madaling araw. Sobrang sipag mo naman, Amy. Baka mamaya magkasakit ka na niyan sa ginagawa mo. Hindi naman po, tita. Nangako po kasi ako kay mama na mag-aaral po ako ng mabuti. Pero, huwag mong pababayaan ang sarili mo, Amy. Kahit abala ka sa pag-aaral mo. Opo, tita. Magbabaon na lang po ako ng tinapay. Mabuti pa nga, para hindi ka nalilipasan ng gutom. Sandali nga at ipaghahanda kita. Sige po, tita. At hihintayin ko na lang po. Salamat po.
Mama? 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 Oh, anak. Akala ko po umalis na kayo. Bakit naman naalis si Mama, anak? Nakabantay lang si Mama sa'yo. Nandito lang ako. Huwag ka po nga alis sa tabi ko, Mama. Oo naman, anak. Siya nga pala, nagugutom na ba ang baby ko? Medyo po. Nakapagluto na ako, anak. Gusto mo na bang kumain? Opo. Basta, sasabayan niyo ako, Mama. Siyempre naman, anak. Ayoko kasi mag-isa ka palagi. Gusto ko rin po na lagi kayong kasama, Mama. Ang lambing naman ng anak ko. Sana hindi ka magbago, anak. Hindi po, Mama. Kayo po ang inspirasyon ko. Talaga, anak. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din ko po kayo. Lagi ka magpapakabait, ha? Lalo na pag wala si Mama sa tabi mo. Opo, Mama. At lagi ka makikinig sa tita mo. Lalo na pag wala ako dito. Hindi ka naman po mawawala, Mama, di ba? Hindi, anak. Dito lang ako sa tabi mo palagi. Ma? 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 Nasaan ka na? Bumalik ka na. Miss na kita. Hindi, anak. Dito lang ako sa tabi mo palagi. Ma, sabi mo, hindi mo ako iiwan. At sabi mo, dito ka lang sa tabi ko. Bakit nasan ka na ngayon, Ma? Ma, bumalik ka na. Mahal na mahal kita. Paano na ako ngayon? Paano ako kain nang wala ka? Sino nang sasama sa akin sa school? Sabi mo, hindi ka aalis sa tabi ko. Pero nasan ka ngayon? Ma? Ma? Si Amy kaya? Nakapasok na kaya yun? May pasok pa naman yun. Amy? Amy? Gising ka na? Amy? Amy? Ma? Gising na. Si Mama yun ah. Ma? Amy? Ma? Oh, Amy. May pasok ka, di ba? Kaya ginising na kita. Ikaw pala, tita. Opo. Mabuti po at ginising niyo ako. Paalis na sana ako. Naalala kita.
Nagluto na ako ng pagkain mo, nasa mesa. Salamat po, tita. Mag-ayos ka na ng sarili mo, Amy, at kumain ka na mamaya. Opo, tita. Aalis na kasi ako at mag-aayos pa ako ng mga paninda sa pesto. Sige po, tita. Mag-iingat po kayo. Akala ko, si mama, nandito lang. Tita! Tita! Si Amy yun ah. Tita! Ano yun, Amy? At parang nagmamadali ka. Masayang masaya lang po ako, tita. Kasi ako po ang nakakuha ng pinakamataas na parangal sa eskwelahan. Talaga, Amy? Ang galing mo naman. Opo, tita. Natupad ko na po yung pangako ko kay mama. Kaso ano, Amy? Wala si mama dito, tita. Huwag ka nang malungkot, Amy. Nandito lang si mama mo at nakabantay sa'yo. Sigurado ako, masaya siya ngayon sa ginawa mo. Huwag kang mag-alala, nandito lang ako para gabayan kita. Lahat ng ito, tita. Si mama ang inspirasyon ko. Mahal na mahal ko siya. Mahal na mahal ka din niya, Amy. Kahit kailan, lagi niya tayong iniisip. Opo, tita. Lagi po niya sinasabi sa akin na nandito lang po lagi siya. Kahit mas matanda ako sa kanya, iniisip niya pa din ako lagi. Napakabait niyang kapatid at ina. Kahit nahihirapan ako, pinilit kong makamit ang pangarap ko, tita. Tama yan, Amy. Kasi ang mama mo, marami ding hirap bago niya nakamit ang mga pangarap niya. Talaga po? Oo, kasi mahirap lang din kami. At hindi siya sumuko para makapag-aral at makapagtapos ng kolehiyo. Ano pong ginawa ni mama? Ginawa po lahat ni mama yon? Oo, kinaya niya lahat yon para makapagtapos siya ng pag-aaral. Kaya pala lagi niya akong pinapangaralan na mag-aral ng mabuti. Kasi ayaw niya na hindi ka makapagtapos ng pag-aaral at mahirapan ka gaya ng naranasan namin noon sa buhay. Kaya po ba walang ginawa si mama, kundi magtrabaho? Siguro, para makapag-ipon siya para sa kinabukasan mo. Pero, napabayaan naman po niya ang sarili niya. Yun na nga eh, hindi niya inisip na magkakasakit siya sa ginagawa niya. Sana, kasama pa rin natin si mama, tita. Oo, pati ako. Hindi niya ako pinabayaan bago siya nawala. Bago siya nawala, binigyan niya ako ng negosyo para daw may pagkaabalahan ako. Ibang klase talaga si mama, tita. Oo, Amy. Kaya, huwag mong sayangin ang lahat ng sakripisyo ng mama mo sa'yo. Opo, tita. Lahat po ng pangaral ni mama, hindi ko po kakalimutan. Ako din, Amy. Palalaguin ko ang negosyo na binigay ng mama mo para na din sa atin. Bakit, tita? Wala ka na po bang balak mag-asawa? Naku, Amy. Wala na sa isip ko yan. Bakit naman po, tita? Bata pa naman po kayo ah. Sapat na sa akin na makasama kita.
Ikaw na lang ang alagaan ko. Malay natin, balang araw, mag-aalaga na lang ako ng apo sa'yo. Naku, tita, wala pa po sa isip ko yan. Hindi naman masama ang sinabi ko ah. Darating din po yan, tita. Hindi pa ngayon. Naku, huwag kang gagaya sa mama mo ha, na puro trabaho lang ang alam. Opo, tita. Medyo lang po. Magkaroon ka rin ng panahon para sa sarili mo. Hayaan mo, tita. Pag dumating ang araw na may manliligaw sa akin, ipapakilala kita. Naku, baka matakot naman sa akin yun. Huwag mong takutin, tita. Baka magaya ako sa inyo. Ikaw talagang bata ka. Nakuha mo pang magbiro. Nagsasabi lang naman po ako ng totoo, tita. Tara na nga kumain. Baka gutom lang yan. Sige po. Mahirap mawalan ng mahal sa buhay, pero kailangan lumaban kahit mahirap. Pahalagahan natin ang mga hirap at sakripisyo ng mga magulang natin.